Ito na ang pinakamabilis na change oil tutorial para sa Honda Click 125. Yung ilalim na drain plug ang bubuksan natin, 12mm socket ang gagamitin. Tapos buksan natin yung oil dipstick para lalong mag-flow yung oil. Tandaan, 800ml lang ang ikakarga mo. After mag-drain ng lumang oil, ibalik yung drain plug and i-prepare na yung gagamiting oil. Tandaan, normal na nagbabawas ang langis kaya make sure na monitor nyo parati yung oil level nyo using the dipstick. Isabay na rin natin magpalit ng gear oil. Dito yan makikita sa gilid ng crankcase. Pagkakatanda ko, 130ml ang gear oil na ilalagay. Pagkatapos ikarga yung mga bagong oil, i-double check yung mga bolts kung naisara mabuti. After i-check yung mga bolts, start natin yung motor and observe for leakages. Pag okay na ang lahat, pwede mo nang i-reset yung change oil notification sa panel mo. Madali lang, di ba? Follow me for more tutorials.